Yatakipungan wallahu subhanahu wa ta'ala. So, Musa Zakaria alaihi salatu wassalam. Dahil ini man naging utak yung utak niyan. Kaya ginian mo mga kaum nga, di piratir. Nangyayat siya ang pagiginaw niyan. Siniyan siya ang pagiginaw niyan sa kayo. Nakot lang yung pagiginaw. So, wallahu subhanahu wa ta'ala mga kaum yan. Kuriyak, na mapum sa ginian kaya panutulian. Kapag matutang pagiginaw ni Haya. Yung kasumbo, ang gabas na ginian sa mga tao. Ang kuliyak yan, nakapakapsidaw niyan. Na miyak kagig sa suguan na pun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kabayayan at kapag kinilistaw karamihan kulistahan ng mga abdiya na kung tanji wallahu subhanahu wa ta'ala sa kasido. Sila na yung tayo pa kasido niyan. So mga pagariang mga Islam, ang dagnig, ang galatan o ginatanong dapat ang kadiyan. Na miyada tanong sa giyang utwa tabang wallahu ta'ala lugat dan wala tapos. So taman sa giyang utwad. Kita natin itu tanong. Ay pag natin natin ibadat sehingga wala. Kita natin an nabi hindi ko mga nabi ko dawa nabi. Tapi ano sa giyang ko mga nabi ko kinindawa tan wala. Naupo ka sa tanong ginatan sa na mga nabi may dan mga nabi. Namiya dan tanong kamapian tanong. Sila ni managing sa tanong na wala. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'law na in kuntum mu'minin. Wala tahinu, wala tahzanu. Baka ano at wallahu ta'ala malak. Wala tahzanu, naguba ka ng buko. Baka ano malak, naguba ka ng buko. Wa antumul a'law, kaya betadiyunas kano'y mga tingagan-tingaraan. In kuntum mu'minin. O mamakatitugan ng wallahu ta'ala mga mu'minin. So, tingaran ko din yan. Sumamos din. La tahinu wa la tahzanu. Ano malak? Manan yan. Tao ba kanong malak? Nasunganin ang mapapantagyo apakating datar o sikratul maut, datar o sikra kubur, datar o mahsyar katindig si mahsyar, datar o naraka. Wala tahinu, di ganun silak. Wala tahzanu. Manang kanong buko. Nasunganin amin talikudyo. May talikudyo ang mga galabok kiyo na dibitin pembukon. At tinaganting araang kano di wallahu subhanahu wa ta'ala. Ito ka namin marami niya. So na istad kano, istad at tinaganting araan. Dataragi mo harimaw sa isa kalasan at tinaganting araan so harimaw sa kalasan. Naman sa apatitin, wari mo sa iyang kapatitin sa isa kalasan at tawin sa kalasan. Na bubuluin wallahu subhanahu wa ta'ala king of the jungle. Na king sa kalasan. Pero yan nagpalapalad ng presko. Bakan sa presko ang mga sabi. Bakan sa presko ang mga buffalo. Bakan sa pitibarang ayamanan niyan na mga papanangkan. Ipagkagiyang ko tuwalang ng mga pangayaman. Natamang ko mga manusia ang mababaling sa diyang ko tumara na mga ingat na ipagkiran. Tama sa giyang ko takap na solam na ipalalago na yung kakataliran na ad na imaw sa giyang ko niya kalasan na ipagkiran. Tama sa giyang ko takap na diyan sa giyang ko tadiyan. Kasi sa kalasan. Na-open madat tadiyan ang mawa sa kalasan. Kasi pag-iwag sa kayo na kilabuso. Siguro matang sa su. Siguro mga ako si sagyang kananayaman na niya ng mga plaka. Ang mga kalabuso. At kaya dahil sa menang, kahit ko kanina lang na miyat. Wadan yang adu na yun pagnat. Miyang adu ang mga sapo. Miyang adu sa piling kadikan. Naya pumamasal na yun pilikan. Miyang sa menang niya, ada bangkalak. Taman sa giyong mga itakawad din ng diran dito. O di ba niran, diran dito matak ng mga unit, mga itakator ka. Kaya dahil sa menang. Matapkan kung si kumata na dupa na si Sagyong tataguyin sa kulastad asu ang yawas kaniyan si kumtabihin ang tataguyin sa kalasan nabuong kalak ka. Sagyong takyada yan Sagyong tataguyin. Na sa mga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam na si Sagyong tataguyin ko tinsilan at hindi ko mga ambi alaihi wassalatu wassalam dahil naman ang takinig kakalkangiran mambu.
Inibigay kami at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam surab, masir al-shahr. Inibigay kami at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, sipulakan kami umangat tao, saulam aplalaga sa diyang kaplalakas ang pinbilingan niran, hindi kami ran din. So Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu nawad na apig niya sa waktu din na suwata yan nibi sa aya tulipa disiplina niya na pengal kanian may pengal kanu na kata Amirul Mukminin Abu Umar. Yung takdi kekal kan kiran umat pikiran wala sa menang. Ino to agi yung pikiran yung takdi mga ambi hindi mga anbiya alaihi wassalatu wassalam. Sumama din lagi taman sa kaya tindigan ang pikiran na initaling umawallahu ta'ala sa nusratian amagatus ka porsyento. Kapag pataling umanian ko, kanang yan amagatus ka porsyento ko Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ito nadama to po. Apya susatinan abarayibun nadama to po abarayibun yan. Allahu Akbar. Sumuso, Ibrahim namin ipatagyan sa number. Napakitabangan wallahu subhanahu wa ta'ala daban yan mga army. Kataling umawallahu ta'ala na mga rangit. Inna lillahi jinudan. Mata-mataan aswallah na ang mga sundero niyan. Adi pangatatawan. Hindi pangatatawan. Kaya mga sundero wallahu ta'ala na manusia. Kaya mga sundero wallah na mga rangit. Kaya mga sundero niyan na mga egg. Kaya mga sundero niyan na kaya sundero niyan na natamang ko mga babat na inusar wallahu ta'ala sundero ay inusar yan sa ikong Firaun. Tamang ko mga harapan. Ha? Kaya talingo manan wallahu ta'ala tawang ko mga nabi. Kasi yung titigiran ko tindigiran. Na umapo ka siran sa may ito dito. Tepungan siran wallahu ta'ala sa dantan kaya sa panginiang gusto kami gusto yunos. Na talagang kaya umat iman to Muslim. Ilan to na sa naman na pansog maginda na. Hindi kami alam ba? Dabarak sa nayamanan yan na pagod. Dabarak sa nukalak. Ino to namin ang tindig ano. Anid ni kada wari mau sa kalasan na ditago sa kalabuso. Sumranaw na anid ni kada yan ko tindig o mga ambya na ditago ka kalabuso ko tindig yan. Kalabuso si ko kisinan yan. Kalabuso si ko babasa ko yan. Dito amboy sumranaw na tunguin ka nang pili ako niya kalabuso ako sa tindig. Datarag yung kaya kalabuso ko ta arimaw. Sige mo ta su dapat sidat. Ang kalabuso niya ro. Dataro marana sabab kalabuso niya tindig yan. Amyad din sa maidan o dawat mga anbiya alayhi wassalatu wassalam. Kaya kadya wallahu ta'ala sumanang yan. Nanino ko nuwas sa kanay. Tamang ko mga ulama, mga ustad, na upon mga ko tinigod dawa. Muli at tundugan yan, nagyang kaya dunia. Kaya man, bada ketong tinu ko, ay manan yan, nagtigin ulama ako. Kaya kanas wallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya ko tinigod mga anbiya. Inna laka fin nahari sabahan tawila. Mata-mata na sigo wallahu ta'ala hay nabi. Ati ko daw ko na mawatan suplang wilkaon. Ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya shadd aw aqwam qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Iwalau talahin nabi kukulub Umil layl illa qalila. Tindig na kaso, hindi ko akang gagawin. Salam ba isa sa may tubo? Nisfahu. Pag tigo wallahu kaso simbang karakan, siya kumisi ko kagagawin. Awin kusmin hu qalila. Hindi na kurang hingga tigo wallahu kaso media ko kagagawin. Aw zidalay. Pinaumanin ka. Warattil Qur'an tartila. Nagbati ang Qur'an sa tartil, manang tartil na yung tadi ka pakasiliw ag yung mga batang, yung mga lapan sa map niya kaprobinsyan. Tinunggam mo siya ko kagawin, inna sanulqi alayka qawlan thaqila sabab sa ay pensira mirta mapulad katiro. Mapulad katiro. Pensira na kita man itong gagawin. Kamapita na suplangwin ka ng diyakar, mawatan suplangwin ka mapita. Ipansir ko lagi ko takatero, makakatero, manunumpang ko agama. Makita na to kay berat ka suplang oy. Sige mo to, nilibgang ko dawat si ko daw.
maka ibarat ka sa plangoy. Tunay yamanan yan saan? Ang tunay betul daging utap langoy. Mga kagremi ko agama Islam, ay betul daging utap langoy, na taman sa dimirampay sa utap langoy niyan, na uganak tumba. Uganak yamanan yan na mga pakatay. Uganak niya naging utagin yan, di kakawin sa kaliman yan na uyotay niyan na minigilan na po. Kanan sa Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ati wala ba sa Quran ko kagagawin sa tartil ang kita na tunggalabog ka sa tundis-tundog na kagagawin ka. Tundis-tundog ka? Ang galabog ka ma, makaibalat ka sa plangoy, pumatag na kaya binasa nga, kigir na ka. Mga umat, nagyan ni Prophet Tanwa ang nabtumagi sallallahu alaihi wasallam. Makaibarat tanong sa plangoy kung di ka ang galabog sa agama. Aupun tanong kita ang galabog. Ada aplangoy aupun yan ganakan suain yan naguso naman yan mangukay sang kutoy namin ginan ikigagan kanay manto mga maranaw mga Muslim mga maginginaw tangusog sa diyan kay kamagnan. Mga kabile tanong Allahu ta'ala ning galabag sa tituap ng labag ako agama. Allahu Akbar. Natulungan tanong Wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagidaya kita tanong ron. Daya kita tanong sa mga galabag na batan sa gumbihan. Daya kayo tanong sa ugali pa tanong yan na tumangan tanong mo Wallahu subhanahu wa ta'ala. Lamang sinas ka na mga pangisip kaya ito na igalabog ka. Naupunin sinugar ka yung sinisin ka na sige na engineer ako. Nakangkapulo ako asam sa ikadua bangapulo ako sa ikadua. Sabang sa iyo takas maganir ka sa sige na engineer ako. Namistik na po sa sige na engineer. Tapi tupurakan pa naging na engineer. Okay, now ay sing ka na, giyo ko tatawa, tiga to na igalabag ka. Dahil maganira ka na, sige na public. Napilo ako ito ay kadua pa kayo. Sa sige na pinap ka, kuya-guya-giyo. Ino to? Nag-iyakin ka sige na pagpitiriya na public. Pitiriya na gigalabag ka na dawa. Dahil yung kaon. Okay, na pagkikir na kaon pagarya. Ako makagin mo ito engineer. Napapagakan Wallahu subhanahu wa ta'ala ay din yung isirbisiwan nagyang matatarya na manusia nagyang nagyang kaya dahil tablig ay din yung isirbisiwan na tupagakan ko lang wantan at siya niya dunia sumahat pagremi ko ang Islam makastang ang kanway ang pamakagina sa Pilipino nabinar ko sigok paganay kapilay raktan Wallahu ta'ala so medyo margan ayaw kapilay tanong siya margan nasi ko yan na paglabutin sa katin Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sibu sa paganay. Margin sa paganay, okay na paglabutin mo Wallahu subhanahu wa ta'ala. Ang ilabang manuay. Mga luksan, mga pagremi, kung agama Islam. Hindi nga galubag na niya kalbulog niya galubag. Hindi, kaya ka pakararag niya katanong na sabab ko datan mo si kapangatan. Datan mo si galubag kapipya. Datan mo rin kapangananda. Ilan ni managiyang ko tabay. Giyang ko tabay nasi sa giyang ko tabay niyan pa nakapakambota. Nawad na ikaririga sa sulbalay. Napuko ang kaman. Bago ito. Pagnaw ka man, napakasusuang ang ngayawat. Awin na pupuin ka. Tao na binangan na titiyan. Naaya, kailay ka nagyakap tumalikwatin. Kaya sukarang ano, inukulipu ko Dahil ang mga nato. Pupuin. Sino to? Sa kapigyan mo tabigyan na sa lakaw sa batadiyan. Andid ni Kambotayan. Agyan mo tampayan na may raramangon. Andid ni Kakuryak sa may tong tampayan na dead na doon pagpukaw na bulong tarid na dinyan di kapagnaw. Andid ni Kapangudugi mo tampayan. Nabulong talida na dininon di ka pamupoy na kapamunas sa katipya pa naginawa niya. Hindi ka ko rin ang utata. Nas kanyan niya maran niya na festival sa pagkasuswaw kung makasi niya pagkasuswaw sa ginawa niya. Kunin pala sa gatas. Ada tabang sugu. Nagsitud na mapiya ka pagkagdaman niya nun sa kong ni kang galip ka. Ino to? Sabab sa giyang utak niya pakasal nun sa may tuwa karumasihan. Giyang utay na nasisagiyang utak niya rin siyan sa siulan na makagdam sa karumasiyan sa sakit atiyan, sakit lawas, pamakuha na biri-biri. Saan naman nagkagdam yan? Nasagin mo ito, kiyaw mo niyan sa kapatla na miyagdam yan, nagyang ko ito, kaya ginawa niyan. Lawas yan. Nasa iyo kisimbotan niya nung man.
Naging utak karitan. Naging takiya saja din sa may takakapormasyon. Pero ito siya ulan. Nabiloy wallahu subhanahu wa ta'ala. Ang utak puso yan at yanggap yan sa magatos ka porsinto. Naging utak kapagatos tanggung yan sa giyang utatayan. Datang yang nagalab ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang ginanggalab ka tanway ka pasara sa ikinusi ko paganay. Nga paganay. Naswallahu subhanahu wa ta'ala. Nasi ko nukara sa itanurun. Na ipunsi yang si kumapos ito. Ang utang katagwi ka sa nagalab sa atas tanggungan. Sa atas tanggungan tanway. Datang yung taina. Siya ulan. Akya, pagdamihan sa kapromasay. Napiyakig naman wallahu ta'ala mutawakaya na kastangwan yan. Nagatala di nga, galap ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. At taman sa siko paganay, na di ka kurbanan sumayto akapuragagang ka, na di ka din sa sigam, wallahu ta'ala galap sa kastangwan. Di ka nung karatan. Mawas na tridis ito na baya ginaka-tridis. Napasutak purtigis na baya ginaka-purtigis. Bayagin na kapatulan. Ako mga muna din ang pagkigidam. Wallahu ta'ala so atas tanggungan sa nagalabak. Pagigin yan umpisan ko kapurumasay sa paganay. Naya panaging mo magilon din na purumasay. Kaya ko na pakigaman wallahu ta'ala sa galabak niya na yan. Hindi ka rin ito skill ko sabi niya rin magagidam. Ay, saka nubog ipulalaki. Sana huwag yung galabagsan. Sarang ito araga. Hirapin ko makapumunas mo sa pay. Hindi na. Galabag yan. Di mo yung si-disturbo. Dari ang maging kakabubalag yung galabagsan sa tangguan niya. Nagyot lagi nga panganay. Kailangan na may layraktan. Wallahu ta'ala sukakwa. Kung nakaprumas sa itanurong sa may ito. Siya ulan. Suina. Na miyagdan naging ulas. Sa tangguan niyang katayan. Dito ang wisrat ano naging patulan. Kung makaisa ka, ano ka nakatulog-tulog sa mga patulan ng mga nisa. Naman sa pagkakita makawalaw sa lagi nga galabag na kastanguan kayo. Ando di ka naman ka sa geng galabag sa kastanguan kayo ni. Nakanaba mo na po na isugupan, skill na kapan, giraw man na. Di, at ay panggalabag sa geng galabag sa bayad na ginang ka, nagwi ka sa swat at nadingaw di kang galabag ka. Mga pagariang ng Islam, nasitan pakwa sukat kapiyaw mga ginawatan sa kadunia na santi sa lungan na mo. Kadai nandulin wallahu ta'ala amarhuma. Pero wallahu ta'ala si Daud alaihi salatu wassalam si Zabur. At pina surat ini mo masih Korean ka anabi ay ang amiyan na Muhammad bin Abu Ahmad. Amiya swata na si wallahu ta'ala nagumasuswata ng mambu. Hindi ako kira lang ita na ti wallahu ta'ala. Gusto mga umat yan na ti wallahu ta'ala na biliyak na marhuma. Biliyak na mga umat yan na marhuma. Kaya marami pangangaling gagawa mga umat. Ipangangaling gagawa mga umat. Yung kaya ng hadis na patuling umasira na ti wallahu subhanahu wa ta'ala yatuna yawmal qiyamah wa nuruhum ki nuril anbiya alaihimus salatu wassalam. Patuling umasiran sa yawmal qiyamah ay awidiran ang mga sindo na mataro sindo mga ansiya. Nang pag-widro si yung ta ibadah bu, yung ta sampayang bu. Allahu Akbar. Mga pagkili ko ng Islam. Yung kapituar kanu kagiyap ay nalo yung malok sa India. At siya mga tao. Pag nairon na dimagamil na daipan, tito patapas no wala ko dunia na sampay sa alungan na mauri. Yung uto at gibu din yung kapag-ibu. Nainalo yung karkano yung padakarang mga tawa, sinik sa wallahu ta'ala. Datar yung uto pikit, tabunan wala sa gintay. Miya suay ng talang kumaid. Asabab sa ging uto ay mga niyan. Nada kailay o awin kan, nagugagta na nabukutas yung mga tao sa dirang di kabgaradusa. Ginatan mo? O di na, cita na pagpagpag ginatan ko pangamalpan mo, nagitarap nindusa. Kaya nga masusuwa kaya manan yung nakakalang ano? Ito na sa mga kadiyan na sumabusumata na dad na uman maraka na uman magkar na kabustaan akabekaran tapanihan. Dahil naman ito, uman magkar na kanaba ayam yagdan yan. Nabutiya ka rin mga parasyan kasi karangitan. Mili na tabi. Halo malakas, naba, hingkay miyak ka rin mga parasyan miyak ka rin sa mga tabi. Amabgaramatan yan, amin ko yan. Ano? Ano yan, buso ay pan?
Bani yang buaya mana na puro mga saya liyan. Allahu Akbar. Naanggap na yung mga kararang iti wallahu ta'ala. Ditan din bukan agian ko tualimo wala ambaloy tanor kanyan amaylay tanor sudusan na amyang nasukyan wutan. Dito ko niipad sa kamal. Kung complete ang iman, amaylay ka sudusa na kaya taguan ka sa taguan na gumiyak kari mga paras ka. Ewan nagitan ka suwaswata. Maano kita sa di pa magdanan, di ka suwaswata ba ni? Ha? Allahu Akbar. Yang daw ilala nag-iibulo ko lang taman. Sa kanina nagtuwagi naman tanurun wallahu ta'ala sa may takatapang. Ay sabihin wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi man yung matutut. Hindi makinig sa bayan nagyang takatapang naman na hindi ustad na niya na tingin na sa din sang gasto sa lalang ko Allah. Naman isakit na tingin sa sa pulo. Ay niya ang kapalin na nagdududin niya na bulsan niya na may nga sakit. May na tumang ni Naku, nakatap nga na nagyang tapitin mo kagindiyan. Pero kung wallahu ta'ala sa sapulo so yung bagay sa agama. Bila na yung tadi mamang nina, hindi ko mo sinota sa yan. Ayun, tapuling yan. Ayun, tapuling yan na. Dahil mati na miya balak mambul, pagtaw. Nakiyo mo siyan, nakagiya ko, may lay niya na paladiyan, namimuli magatos. Ha? Benar bisa siya nagyang utang yan. Pinumadi, sidika na manay. Atiyin. Niya kay lepman sa di mamangani nini sid kanyan nagyang utang magatos. Hadi lalampi-lamping kagya ko buling. Di mati na di kumos na ni bulas sang gibo. Di anak siya benar. Di tang manual. Di bulas sang gibo. Ino mali siya no sid nak manay. Niya bugit niya kay lepman sa di mga kailangan ni ng tasang gibo. Sayo takap buling yan nagumakumos na niya sa 10,000. Sige, kasi ako mo siya ng 10,000. Anak, taguan din sa akin. Sino yung mga desid ka kanay? Bubod, di ka sambi. Ngayon, kung magasto, di ka sambi yan. May aling na taman. Mga pangarang ko gamay, salam, gito i-ema na niyan nakapakay mga dalil sa uman ni manusya na adnap sa suyakin yan. Ngayon ka dito tuwa tao, nasikiman walang kiniyan ng kasapon, hindi yan parang gasto. Iyan na ni Sambi, wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay niya gaganyan, ng mga sawati, masamiya magatos, masamiya sanggibu, ay nibugay niyan. Nagi ako ba niya, sapulong hibugan niyan din maganda. Datar mambuiman to. Agi yung diri-diri kang galubakal sa geng agama. Nagirawan na, 4 months, pero mo jitun. 10,000, ya kalalahanan. Nakagutap na pamilya tayo, napirap ni kakaniran. Di ba magito? Ay, pagitong hantong maranaw na piray kadaon na dinian pagitong ni kaya imbiron wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa mga pumagitungan niya, imbiron wallah, nagkapakaya kalang kulun niyan, katambunan niyan, nakasak nga niyan, nagyang kutuwa kapitiginan niyang sinapiso. Ama pikirnya nagyang utah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atin Nabi. Man arsala nabiyyan fi sabilillah falahu bikulli dirhamin 700 diafin. Sad Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao ama awit sa pirak salalang wallahu ta'ala kenapa lumiya lako kagyum pawit yan. Nauman atin Nabi salad akirakian nat itu gatos. Hindi bibigiran yan. Bayaw na ikatatagwi sa anugun. Waman gaza fi sabilillah. Hindi, waman anfaqa fi sabilillah. O tapos ang mariwayat yan. Sad na tiyo Nabi sa sanindin ilumalakaw sa lalang kwalla. Gusto sa lalang kwalla. Nauman isalad at gusto yan na wala sa tiyo sa libutak po. Wa salatuhu wa zikruhu wa sumuhu fi sabilillah. So ati ko Nabi sa sambayang yan, nagusto zikr yan, nagusto wasa niyan sa lalang kwalla, na itakap sa giyang kutwa, wasa niyan sa lalang kwalla sa mga pitugatos. Nagitigatir ono mga ulama, sa tiran apat gatos, nagusyaw po na kamilyon. So sa ti man sambayang, sa ti man zikr, sa ti man puasa. Ano mo tutuna? Ito pamikir, ikalabatan, napirisambayang ka kung mababasalungan. 5 para luas sambayang. Naumani sarong na 490 million. Na 3 kakon sa mga 5. Kami yung kutwa,
pamakuan na calculator. Nagyang at 40. Natawag mo sa mga 40. Kaya minsan yung ko ito ay amahan yan, nasa durug bilangan o mga number sa iyong calculator. Napa mga 4 months, kaya gawin yung mapapadalam ko 4 months. 120 days to go land. Sa katulan, 120 days. Natim sa ako naging kuha na, mga 190 million. Nagitubo sa mga paraloron. Hindi pa magiging natin ay kalapis. Ano, klito, kaya na di kalabang tanong ng hori. Ay pinakamala, labang tanong na, alo nga na mauri. Na sumagai, nagyelo nga na mauri na kitambag suamal adiran din na katuan ng niya makapun. Sila naman so Khadijatul Kubra, kami aloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, akapukasulgin ko surga, kuloy ayaman na niya na rin ako surga. Ada makasambayang sa pangalwa sambayang, da ayaman na niya na makadirkat sa dagat sambayang, da makapanay kasi paralo, da makasimbayang sa paralo sambayang, makapagaman sa mga paralo. Wait, inkuray na ako surga. Mialalim yan, sibuting ka ba na sambayang? Mialalim yan sinakot, yakat pira, makapungitiki. Mialalim yan siya manani na babuka, Manadaw na. Naging kaya di makasimay sa paralo. Di makapanay kami sa mga paralo na kami. Na aya, kibuli. Ay nako surga. Nainuto na agimimbaloy sa Khadijatul Kubra. Asbab hidayat da'i. Si Wallahu subhanahu wa ta'ala. Inuto niya, Kilo Khadijatul Kubra so Fatima bintil Khattab. So Fatima bintil Khattab na buhay ito Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala. So buhay Umar Fatima bintil Khattab na kanya di atas ko Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Manigito lang sa kabilaman. Ayaw sa kambuno Umar ko Rasulullah na banin balak so Khalid bin Walid do. Sa'ad bin Abi Waqqas. Nagyang sa Peter Sa'ad bin Abi Waqqas alin yang ada na sibo lain ka. No di pagile si babay ngami Muslim. Si wani si babay yan gitim yaw man yan tadi si Muslim. Saman saya mi kabgeron sa dawat ng si babay yan. Dite kay pag-Islamin. Na ini sabab Allah Ta'ala ko Umar bin Khattab kaya Muslim magyan ka na pagililigi nagyan ka na Middle East. Taman sa miyakat taman ron sa Afrika. Taman sa miyakat taman sa Portugal nagusay Spanya. Na piray miya Muslim amini sabab ko Umar bin Khattab na please to wala ko listahan. Kaya yung talistahan o mga tao ang ibigay ko yaman na Umar bin Khattab malit suman ang buso amal yan. Nakilistat man ko listahan ibabay niya. Na-please man ko listahan o Khadijatul Kubra. Hindi mako masutang sa yabal kaya magkay. Nagiging nakamapuritan katang sa mga duat. May kambulit na asbabul hidayat si kumataw. Hidayat mulit na mga tao, di naman lalay amal. At naman sa pag-umpirno, sabag rekan so amal yan si mungkin. Makabukwa na amal. Yung tamat sirong lagi sa mga amal o mga tao niya idikakal. Dito amal o mga tayo manan yan na ini ganyan ka. Sa mga pagremi ko agama Islam, ay ako na mga pagkuruan na mga day. Kaya tirono na binatigyan naman kharaja min baytihi yatlubu al-ilma liyahya bihi al-Islam fabaynahu wa bayna an-nabiyyin darajatun wahida. Sadna tiguna di sa lumil pagay niyan. Adi niyan di pagana din suka pagagama kaanian mawiyag suagama. Nayabus na dilakyan ko mga ambiya na sa saktiman alat ta. Isa-isa katangkatan. Nayapagkatan o mga ambiya na sa Jannatul Firdausil A'la. Jannatul Firdausil Ulia. Pinakamakwa Jannatul Firdaus. Arawat ibu nabi makapun sa mga lawas ko surga pumanuga sa mga. Tukon tukapon. Jannatul Firdaus. Naya ko na imbagayro ko tao akaruman yan na pitupulo agudura. Dito karumaro ko yung sa hadis. Beliau kelima, na pito pula dua. Saya karumaw ng tao ko dunia na dua ka tao. Bagi ko dunia na dua ka tao karumaw ng tao. Yung tagyalo niyan saya tagyang uta zaujatan. Buti man na imbagay warlahu subhanahu wa ta'ala aking umakot tao. Siko surga pun ko surga dunia.
Nagyan tabay ko dunia mapungaru mangaron at kapan wala sumami dari sa ko lipat sa giyang utakinin nun is Maulana Said Ahmad Khan. Nasukat ang giyang utakbay ko dunia natakapan sa mga 7,000 natakapan giyang utamikari. Nabyan pun Allah subhanahu wa ta'ala ito po lagu dua wanta ito po mga karuman na mga medalya agito sa pero medalya kinad no Allah subhanahu wa ta'ala nasubilangan ulang unubay at kaantarang kanyan nagiging ito iranap kung nagisay mo na niya ito nagpiraw to kang milyon ipiragatos ngibu nagito so makaliulis ang tagbuka sa karuman niyang ko dunia o yung palagi ito pulo karuman niya ng mga mataring Naot makal lioro mga tantara yan at yan din sumama bayron. Ay ito dito na nga talitungan yan. Dipindir ka mga pira ang ito ang mga medyo mga kumakwa na mga bababaw ni kuwan. Mga bababaw ni kumakwa na ligi na mga ligi. Ha? Dito yaman na niyan na apos kanwa, ano man na ito kasudan yung kanurunwa. Sudah inak na apos kanina nga, galabak na, ano na ako sa surga. Kaya ako na pinaka mapurwa lila iman, na ibo ka pangalabag nga sang kay galabak na maswat kaswallahu subhanahu wa ta'ala. Dito, kakikuwang sinakagagan, na ba utang? Pumanitin na, nag-July, nakikuwan, pag-utang. Na, Paskila na ka, naipinalilihan ka mong tadalin, nadita ka, na gano'n ako mambuhay, manag. Hindi ako mailay sa kitang direct, o tito hadis sunadi. Ang tito ko na nabi, amalu li dunyakum, kaannakum la tamutu na abadan, wa amalu li akhiratikum, kaannakum tamutu na gadan. Kaya kung nakukumanan yan, nanggal bukan niyo so agama niyo sa datar di kanodan putay sa dayon. Nanggal bukan niyo sa dunia yo sa datar di kanodan putay sa dayon. Nanggal bukan niyo sa agama niyo sa datar kita na putay kanodan. Ipendalil sigrap ano. Matod nakikiki nanggal bukan pa sa dunia. At pero nanggal sa datar di putay. Salano to sa buta. Pito na pinapanggal ko sa dunia sa datar di kapwet. Mana niyan? Naging dunia nang gildo ko sa kapanalan na kapanalan niyo sugin sa diyan butay. Sa malagi-lagi ito ay kapanggal bagangaw na makasaragumpan, makaduragumpan. Nadigat mo to problema kasi ang sadang kagina diyan butay. Kapanggal bagangaw ko aga mga na dato ko butay na butay. Mana niyan na iman to nang galbagang adigat butay na butay. Dia beragama nakas. Anak siapa hutang? Gitu mah pagremi ko agama Islam. Mari para dutamu sa sulang na mga niat. Naitan sa mga ngaramano, sumapupurma mga jema, apun kumamahalan yan, nakatangayat panas kiltan na ibigay si sumyang apupurma mga jema. Nagurumukman may kapi sa mga individual ad na mga inanya. Bismillah. Nah, makaya gatan do agya sa putitan sa diyan ay yang mga lo yang pagalitan no. Na sa itan no una sa diyan ay patulan. Di ko silo no pa makakasalig. Ang mahalag na bay mahalag. At siluan tanong pa. Unahan tanong diyan na patulan.